bebo, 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 wet, bebo. Bebo, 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 wet ni Barbie. Marap ka! Marap ka, Mar! Pati po dito ay. Uy! Huwag ganyan, magsusunod. Yan. Tunay na Pilipino. Ito na, ang tunay na wet. Kadiri kayo. Sana wala talagang respeto, no? Parang ganito lang yan eh. Yes! Tangin na kayo, tanggal na kayo sa nursing. Huling lang. Ayaw masyado ano. Ginagago ka. Saan ba ginagago ka? Bebo, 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 bebo. Huwag mong patayin. Sip, bebo, bebo. Skip. Oh, what? Ay pare, ipagitnaan niyo si Ate Mads. Pagitnaan niyo si Ate Mads pagsindi. Dali, game. One time lang. Game lang. Gumit na ka, Ate Mads. Ate Mads, gumit na ka sa kayo ng tatlo. Sige na. Sige na. One time lang. Bilis. Oh, One. 2, 3, go! Hindi, one time. Sige, buksan mo. Sige! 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 Salamat sa iyong kwet. Sa yung puwet. Salamat sa iyong kwet. Panoorin. Hindi ko! Pura nyo lang eh.